ay yung mga technologies na available sa Department of Science and Technology, isa sa mga advanced technologies. Pagdating lalo na sa Information Communications Technology Platform, yung binabanggit kong GeoRes Philippines Initiative, kung saan kayo mismo, isang individual ay malalaman kung ano ang iba't ibang panganib na pwedeng tumama sa kanilang mga bahay, sa mga eskwelahan, sa mga opisina, kahit sa ang sulok ng Pilipinas, ay pwede nilang magamit ito in less than 1 minute. Kapag maayos yung internet, malalaman kung ano yung mga hazards. So isa sa most advanced platform yan sa buong mundo. Pagdating naman doon sa pagpaplano, kung sakaling merong disasters na paparating o kung may nangyaring disaster, yung recovery planning automated na. So hindi na mahirapan ng ating local government. Pero ang kailangan, kaya nandito kami upang iparating sa ating mga kasama sa local government, mga disaster manager at kung sinong interesado, partners like Akadim, na available yung technology na pwede nilang magamit. Maliban doon, kailangan ding pagtuunan ng pansin yung impormasyon na dapat nasa kaalaman ng bawat isa para paghandaan ng buti. Ano ba ang mga panganib na pwedeng tumama dito? Siyempre, madalas bagyuhin, minsan may baha, landslide. Pero huwag natin kalimutan yung pagkakaroon ng mga malalakas na lindol at pagkakaroon ng posibleng tsunami. Kaya dito sa mga ipapakita ng DOST FIVOX, ipapakita natin yung iba't ibang scenarios na pwede mangyari. Tulad ng tsunami sa Manila Trench na nasa offshore ng Luzon, no? Offshore ng Region 1. Pwedeng magkaroon ng magnitude 8.2 earthquake at magdulot ng tsunami hanggang 12 metro. Kung 12 metro ang alon, aling mga lugar ang pwedeng mabaha dahil sa tsunami. Yun ang ipapakita natin at nandun din sa Hazard Hunter GeoRes Philippines Initiative Platform. So, the technologies are available. Marami pa tayong hindi babanggitin na technology ngayong hapon, ngayong araw, pero meron tayong exhibition sa Manila, Handa Pilipinas, lahat ng mga available technologies, mga pang-rescue, no? Nandun din, pang-medical emergency nandun din, no? So, itong event ngayong araw is for the information sharing para ma-equip ang ating mga local government, mga disaster managers. Anong available? Paano nila ma-appreciate yung mga panganib related sa lindol? Aling mga lugar ang posibleng maapektuhan at anong dapat gawin? Aside po sa technology, minsan nagiging problema yung walang mga rubber boats, walang mga assets. Pang-rescue. So, isa yan sa katanungan na sinagot ko kanina na yung mga mayayaman naman na LGU ay pwedeng bumili. Na marami naman dyan. Kasi ang DOC naman na hindi tagabigay ng mga ganyan. Pero pwede silang bumili. At yung mga walang kakayanan, pwede nilang silang dumulog sa iba't ibang mga sangayon ng gobyerno o di kaya ay sa civil defense o di kaya ay sa mga private sector na maging partner nila. So, available po yung mga technologies. Meron tayong sinuporta na unsinkable boat. Hindi rubber boat yun, kundi may pagka-plexiglass. Meron din tayong mobile command and control na sinuportahan natin ng isang inventor. So, ang issue lang is kaya bang bumili ng LGU? No, pag hindi, dapat ibang paraan na paano mag-acquire ng mga yun. Pero for those that can afford, matulungan. Ngayon, hindi rin ibig sabihin dapat na bawat LGU, lahat ay may parehong asset. Kasi pwedeng magtulungan ang mga local government within the province, within the region na, dito dadaan yung bagyo. I-preposition na namin yung mga assets na magagamit nila. In the meantime, na hindi pa kompleto ang mga assets ng ibang LGU. So pwedeng magawa ng paraan ng Office of Civil Defense. Sir, sa ngayon, sir, mabilis po magbago yung daanan ng bagyo. So may mga latest technology ba na nabili ng Pag-asa para malaman natin, yung mabilis na malaman natin na i-disseminate sa mga tao, sir? Ang bilis ng mga impormasyon patungkol sa bagyo ay madaling solusyonan. Ang ekwipo ng Pag-asa, meron tayong 19 Doppler radar at karamihan naman dyan ay para redundancy. Ibig sabihin, sapat ang ating Doppler radar at state-of-the-art na yung ating mga recently na inaugurate ng Doppler radar sa Masbate and Samar. No? Magdadagdag pa tayo dito sa may Region 1. Yung tahak ng bagyo, minsan nagbabago, minsan hindi. Pero ang kailangan mo lang naman is
maagapan kung kailan nagbago. At ang ating information naman ay maraming modality ng pagkukunan. Mayroong Pag-asa website, may mga press con, may social media, may Twitter. Yes. Pag pinost nila yun, kuha mo na. So dapat mag-avail din kayo nun. Yes. Ang issue kasi minsan, dapat maintindihan natin ng science na may mga kondisyon sa iba't ibang lugar sa karagatan, sa labas ng Pilipinas na nakakaapekto kung ano ang mangyayaring panahon sa mga susunod na araw, no? Depende yan kung bagyo ang ating pag-uusapan o habagat o di kaya iba pang weather systems, yung tinatawag dating intertropical convergence zone nung dating panahon ng amihan, meron tayong shear line. So maraming pwedeng magbago pero dapat listo ang ating mga kababayan, of course kasama ang media, na maiparating ang mga pagbabago. Pero ang kahandaan ng tao ay hindi nakasalalay doon sa information na ibibigay ngayon lang. Dapat in advance, kung alam mo na ang isang lugar ay bahain at alam mo namang uulan, pwede ka nang maghanda. For example, yung ulan ay nasusukat sa Doppler radar, nasusukat sa rain gauge. Pero anong gusto mo? Hihintayin mo bang kasagsagan ng ulan kung ikaw ay nasa matatarik na lugar, sa bundok, marapit sa ilog, na umaksyon pag yung ulan ay sobra na at mataas ng tubig? O gamitin mo ang forecast rainfall ng Pag-asa na one day advance na sasabihin sa iyo, maulan sa ganitong lugar at baka magkaroon ng baha? Anong gagamitin mo? Dapat, ginagamit nyo na yung forecast rain. At yung actual rain na lang ay gagamitin mo para masigurado mo na tama pa rin ang ginagawa mong aksyon. Kasi pwede ka nang mahuli sa aksyon kung hinintay mo ang kasagsagan ng ulan. Kung landslide prone area, hindi ka na makakatakbo. Kasi malakas ang hangin, malakas ang ulan, mahirap mag-evacuate. So you evacuate when the weather is fine. Mr. Secretary, kamusta po yung Project NOAA po natin, sir? Wala na ang Project NOAA kasi ang project ay may beginning and end. So noong 2017, sa panahon ni Secretary De La Peña, ang UP ay nag-decide na i-maintain nila ang Project NOAA at hindi i-transfer sa DOST. Wala po ba tayong balak na di ba nasabi niyo po na wala na po ito? Wala po ba kayong balak kasi po? kung maintindihan mo, ang Project NOAA ay ginagamit lang naman niya ang datos ng DOST. Ang Doppler radar ay galing sa Pag-asa. Ang rain gauge data ay galing sa DOST. So, pumunta kayo sa Pag-asa website, sa bagong Pag-asa website, at nandoon yung mga rain gauge at mas maganda ang ensemble ng Doppler. Ang Project NOAA ay walang geologic hazards. Pero ang GeoRisk Philippines Initiative ay mas kumpleto. Geologic, climate, hydromet, nandun lahat. At ito ay analytical, na mas powerful yan for preparedness. Sir, dito po sa Region 1, yung coastal areas, consider bang risk kapag may mga lindol, storm, ganun po? Yes, ang coastal areas ng Pilipinas, Region 1, sir. hindi, sandali lang. I-explain ko lang sa iyo. Ang coastal areas ng Pilipinas, kung titingnan natin, ay may exposure ng tsunami at ng storm surge. Sa buong Pilipinas, 14 million ang exposed na population. At sa Region 1 ay malaki din. Napalindol man yan at magkaroon ng tsunami o di kaya ay storm surge pag dumaan ng bagyo o lumagpas ang bagyo. Kasi kahit lagpas na yung bagyo, counterclockwise ang ikot ng hangin, pwede pa rin yung alon. Kaya malaki ang erosion na nangyayari sa mga coastal areas dito sa Ilocos. Kaya nga, kung matatandaan nyo, nandito ako noong January na in-inaugurate natin yung Coastal Engineering Research and Management Center dito sa MMSU, na binigyan natin ng malaking pondo para mag-develop sila ng research at masolusyonan yung coastal flooding events na dulot ng kombinasyon ng storm surge, pwedeng tsunami, o di kaya ay baha kasi yung coastal areas mababaha din. Because of the fact na mataas ang risgo ng Region 1 sa coastal hazards, kasama na ang erosion ng mga beach. So, may mga possible actions. Mga possible action, unang-una, sundin ng batas na bawal magtayo ng bahay within the 40-meter buffer zone. Pangalawa, ihanda ang mga tao sa posibleng storm surge and tsunami. Ano ang mga protocol kapag merong bagyo, merong tsunami, may storm surge warning ang Pag-asa? Usually, one day before the arrival of the storm, ini-evacuate ng mga tao. Pagdating sa tsunami, magkaroon ng community-based early warning system
meron pong pagsasanay na matagal na pong ginagawa namin dito pero kailangan pa ulit-ulitin. Alamin ang mga lugar na dadaanan ng tsunami, alamin ang lugar na ligtas sa tsunami, doon mag-evacuate at mag-practice ang mga tao. So yun po yung programa na babanggitin din ng DOST FIVOC sa inyo mamaya. Okay.